So what's up mga kaborikik? Wow! Pupunta kami sa Blue Island mga kaborikik para mag-travel. Ituturo ko kayo mga kaborikik sa mga lugar sa mga Blue Island. Okay, nandito po kami sa Pantalan mga kaborikik. Wow! Tara mga view mga kaborikik ay. Wow. Wow! Wow! Mga kaborikik, it's beautiful. Langgo. Wow! Wow! Wow. Wow! Wow. Beautiful. Wow! Kaborikik. Nandito na tayo sa Langgo Island mga kaborikik. Oh, siguro na. Welcome to Langgo Island. Wow! So mga kaborikik, nandito na kami mga kaborikik. Mga kaborikik, nagsakay namin. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? At Venice, under the sea, under the sea. Where are you? So what's up mga kaborikik? Wow! Abot na gid mi mga kaborikik. Abot na ko, official gid ang kaborikik kay bawal. Hoy, Nag-live yan, live. Wow! Ay mga kaburikik. Free shout out, hi! shut up. Bye.
mga kaburikik. Wow! Here in Olango Island. Paano masabi? Tinatanong ko nga, nagdodroga. Beautiful place mga kaburikik. Here in Olango Island. Welcome to Olango Island. Wow! Ang lugar na peaceful. Mga kaburikik. Wow! Wow, so very nice. Woo! Wow! Kaburikik. Morning Olango Island, Murikik. Wow! Very nice. So very beautiful. Wow! Wow! Ini kaburikik. Wow! Burikik, welcome. Wow! Indot tayo vlog dari Burikik sa mga kaburikik. Wow! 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 Dili pa ni mao ang lugar dari Burikik. Dili pa ni mao dari sa Olango. Kapag mas nindot ang Burikik. Salamat Burikik. Salamat sa paglantaw. Mga Burikik. Pagkablaka din ako limtan ang ni-shoutout nako. Ang ni-PM nako. Salamat. Pagkablaka shoutout mo. Wow! Bye Burikik. Mana. Bye-bye. Katak-katak. Wow! Katak. Tak-katak-katak. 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 So what's up mga kaburikik? Muli kami. Wow! Ito na po mi sa pikas sa dagat mga Burikik. Ito na sa ko mag-vlog. Sakay sa may balik Burikik. Linggo kay padlong ta. So what's up mga kaburikik? Naabot na kami sa dagat mga kaburikik. Naabot ni Pray. Wow!
Abot na gid may mga kabarikik. Paano masabi? Tinatanong ko nga nagdodroga. Wow! Wow! Naka ballpen. May po malaag ta ninyo katungkuan, word walk, katungkuan. Wow! At ito sunod barikik kaya ito tamligo to dito. Kahoy. Wow! Mga tutog word walk, mahangin kayo. What's up mga kaburikik? Wow! Tara burikik! Ride tayo!
na may mga atol sa may boardwalk. Banda, boardwalk. Boardwalk mga kaborikik. Nako sa motor. Here. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. So what's up mga kaborikik? Na namin sa Marine Sanctuary. Abot namin. Tara mga kaborikik. Wow! Nais ko, binibig. Kapwa na lang. Wow! Lagi ang bari. Ha? Pahari mo guys. Ay ko, libre. Barato ra kay diri guys. 20. Wow! Libre sa gari sir. Oh, si Tinta ba? Quinta ang plate din ang Pahari mo entrance guys, diri may guys. tubig oh. 30.
Wow! Wow! Kaya ko namang ilaban ka pa. Alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap ka pa. Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili mo na